Sup guys? Sup? So, natadiri sa balay ka kay mag-turn na ta sa to ang senior high socialization night. So, among call time date at dapat na mo balik sa school is mga 3 PM. So, time check yung mga alas 2 na siya na. So, feel na ko kailangan na nila ko siya dali-dalian like mga 30 minutes lang. So, first, kay painit sa nato niya to ang hot comb. Ang tawag na to. Tapos, ipainit na nato ni siya. While ginapainit nato ni siya, kaya nato sulayan nato buhok. Kay, ato na ni siyang na-conditioneran. The help of cream silk. Laban lang. Dapat ko, like, ugan ni siya. Few inches later. Before ta kay nagkaan pa man ko, diba? So, kailangan na to mag-wash ng hands. Oh my god, how to open this? First din na itong buhaton is primer. Primer ko. Primer na si Ate. And then, ang atong ganito na primer is Quick FX. Quick Fix or Quick FX. Kay, pag ito na mo sa sa Watson's or sa SM department kay, mayroon ko, then na may Quick FX. Ano siya? Ay, Quick Fix. Pero, ang nasa packaging is Quick FX. Yeah, this. Ano siya. So, mo ni siya kay, marag first among na-experience di sa itong sarili ning make-up, like, sugod yun itong, tumig, kanang studio niya, kailangan na mo, ayuhon na mo sarili. Tapos, katong wala dyan yung mga makeup artist ato kay alangan para in character gyapon ni sa musical play man namo siya. Ay buwan lang namo ni Sonny Lex, shout out kay Sonny Lex, salamat kay. And then actually tag 99 na siya, like isa siya sa mga pinakabarato na tinatawag nilang primer kay ang ubang man yung primer kay kanang mahal gud kaayo. So, anong maragdagan ra kay? Anyways, wala kay ko'y alamag kanang alamag sa kanang professional makeup. So, tapos na, okay na ta. Next is butang na tag foundation, which is two-way cake na ang shade niya is oriental. Modyo niya akong ginagamit kay since gihatag dyan siya ni mama, so recommended na siya na gwapo dyan. Magamit dyan ako siya actually. Ano na lang kagamay no, like kwarta pampalit na pag-overall. Like pampalit pang refill. Yan ako. Medyo nida ko lagi akong eye bags karon. Kay lala natin sa ako karon kay sa oras sa tulog, mga alas 12 na po, kay nagtanong po PBB. Kay fumiyan, kay emotional kaya sila gahapon. Pinili sila. O nga ako, like, low-key support lang ko nila. Nilakog ko kay langon. Nag-expect din sila na madaog. Nag-expect po ta na madaog sila. Pero wala man. Feel good na ako. Like, conspiracy lang ha. Di malakita niyo itong freeze portion kay Tori o kay JC ba to? Tapos, murag feel na ko, murag ituyo nila ilang paglabay ka ng dili good man. Kanang dili siya maigo jud sila ang kuhan kay nakita nila na. Wait. Or amot lang, murag akong the first na observation. Well, ginatan-out itong ilahang kuhan. So, mata sa face, anak tong mga makeup guru sa YouTube kay ayaw kalimti ko dog apelo butang ang layout kay para apil ko siya na same color. Okay naman siya. Pwede good siya ibasa, pwede ko dili. Pero patay time pambasa, so tsaka lang. So karon kay magdetcha na ta. Oh my god, it's so hot. Ano lang niya siya. Oh my god! Kadungog mo ito. Diba? Ano niya na? Ay, naka, akong buhok dyan na ka nang musukay dyan siya ba?
medyo okay na siya. Sundan na sa nato sa pikas. Wala ka balon, sa ibaton ako sa kong bangs kay. Medyo annoying pa dyan siya karon. Kay, ano magod ako to siya, kiputol ba? Kiputol dyan ako siya, like, pagputol na ako kay, kanang taas na magod siya. Unya, sobrang ako ka-bored, ako'y kastorya sa classroom, ako na nandiyan gunting akong bangs. Suddenly, unfortunately, hiwi akong pagkagunting. So, laban lang ta ay. Sugod pa sa ice. Yeah, sa ice. Cause, so karon kay first time ako mogamit og contour kay Avebeliana Contour Duo. So, murag recommended pud siya kay nagtanaw-tanaw po kog ka ng mga tutorials unsa ni siya paggamit o unta. Magamit ko na ko siya as alternative sa mga makeup na di na to ma-afford. So, karon kay gamitan na to siya og pang eyeshadow nga brush. Ano siya na-apply. Ano murag dili siya ko or layer ra kay siya sa ay or murag same na siya sa ko ang sa ko ang color. Hindi na ko siya maingon. Oh my god, so fail. Nagapangita mangguko ka ng pang shimmer unta na ay dili ka nang nagapangita unta kog no shimmer na makeup kaso wala na ko like kwarta na jud pang palit. So nag-search lang jud ko sa internet na pwede pa day may mong wala shimmer nga eyeshadow ang contour basta mas darker lang jud sa imong color which is wala ni ka na sa tuha kay ang pinaka darkest niya like ang dark side niya kay hindi siya pareha or kanang kwanday kanang same lang siya sa tuang skin. So karon kay feel na ko kay ato ang gamiton is ang Chito na basic nila. Wala ka balon sa ni kay medyo dugay-dugay na po na ko ni siya nga gamit kay last ka ng sa kuan pa ni siya like NCC mo. So ito siya. Kaning problema dyan na to baka ng monolith people kay maglisod jud ka unsaon siya pag-apply kay wala ka balon say ka ng kay pag mupiyong ka kay dagan na kay kag i-apply niya pag abre nimo si mong mata mawala siya ba di ba di siya maklaro. Dyan ako di pa ako kabalo ng makeup. Mujud niya ako ka nang ginakabalakan pero hindi ba kayo. Labi nagmonolid ta ka lang. Nakabalon si buhaton kay asa banda ang crease like that. So maglisod jud ka. Wala may effect! Ah! Lagyan ako ka ng mas. Diba? Dahil lang kasing to, nun sa diay. Laban ng taay. Sa na oras. Sa mata pa lang ta. Is this cute? Is it? Ready? Like girl. So, nato diri sa Caroline Pocket Palette Festival. So, mangitatag ka ng same shade which is ang color pink. Patan na to sa tunga. Like, ano lang. May tagmugana, no? Wala. Naanad pa ko na. Walay camera sa akong tatad. Wala nagamit ka. Like, ako ang last. Last na ka ng akong gibuhat. Like, nag-makeup tutorial kayo. Dugay na kayo siya. So, karon kayo paday na sa itong ay, buhok! Malagyan po na. Pak. Ingit na. Pak.
Wala na, simot na ta. Ano to sa first half, kay init na siya. So, choco na siya. So, nawala na sa dato ang foundation. So, kailangan na sa nato siya apply. Yung ano na akong yung anira jud perminti ako ang cycle. Pag mag-makeup ko. And then, what's next? Kanang gamay asikaso lang sa to ang kulay. Kaya ito na siya nakilayan. Thank you. Better. Yes. So, itong sunod na buhaton is pag-take na tag blush by Maybelline Color Show Blush. Like, libre po din sa akong kuya. So, pinag-gift dyan ako siya maayo ko. Dugi po siya, like, pila na po mag-1 year. Nag-alin siya sa kupa. Okay, hindi mo po ko gagamitan niya. So, okay lang. Gamay lang diri gamay lang. Diri panagsa magud kay di siya maklaro. So, kailangan na to siya kanang daghanon good. Something like that. Tapos, panagsa applyan po na ko siya natural na face powder from Everblena. Char. Pero ako kanang marag correct na ko an makeup guru. Like, beauty bloggers. Good tayong guru no? Nagsarata mag-inganig ka ng tarong dyan. Nag-feel na ko, kaya kailangan na ito magbalik sa blush. Like, balik-balik lang dyan siya. Layer. Hantid na magbugat ato ang cheeks. Pero, diba? Scary na siya. And then, mag-toothbrush siya ta. Now, we're done brushing ourselves. Kaning likod jud di akong problema pero minta ba? So di ay, laban lang ta ay. Like, ilan na lang. Sa akong time kay 2:30 na. Pero ambot lang kung tama ba na. Kung mali na siya. Pero it's like, kailangan na dyan natin magdali. Okay, ang gamay na ang kulang na lang na to is ang lipstick. Wala natin siya. May kulang. You need to use a lip balm by Caroline. Yun akong favorite na. So, itong gamiton kay EB Matte. Shade is Love That Red. Natin siya. Mas better. I'm such a bitch. So, to ang, oh my god. Kailangan pa na ako mag-eyeliner. I think so. Feel na ko daily na. Ayaw na. Let's not take a risk, okay? So, mas better na magkuha na lang ta. Mascara by Nichido. Muna akong first na ako ni siya nga ni mascara. So, ginalagaan dyan ako ni siya talaga. So, nakabubat pa kayo siya kaya depan pa kayo. Karoon kay gamay nila. So, yes. So, okay na. Wala tong finished product. So, tanggalon na lang ito ang mga kinailangan. With the blush, and kami din. Unang kailangan dyan na ito magdala o ka ng extra kay
in case, di ba, sud na lisod-lisod ta dito niya, wala tayo pang backup or kanang ma-retouch man lang. So, yun ang pinaka-important. So, nakatunga naman siya daan. Ang kailangan na lang na to is setting spray sa ato ang buhok. Yung ganahan, kanang straight ba?